we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Princess's Secret File. Si Princess na naging isang kabit with class. Ang malupit dito, tiniis niya ang pagiging kabit niya kahit hindi siyang priority. Existing pa si Mrs. hanggang sa nagkasakit si Eddie. Pinilit niya na siya yung maging private nurse. Tas nakakasalamuha niya yung Mrs. sa loob ng isang bahay. Hanggang sa boom. Girl's instinct, woman's instinct, alam na pala ng Mrs. Nagka-confrontation hanggang sa pinili na lang niya na umalis na. At yun naman din ang kahilingan ni Eddie sa kanya. Yung maging malaya siyang magmahal. Yung maging masaya siya. At ma-in love sa taong deserve niya. Yung walang kaagaw at walang kahati. Kaasar tong si Eddie, pa-fall ka tapos biglang gaganyan-ganyan no? But anyway, sabi nga ng ating kabisyo na nag-send ng kanyang secret file na si Princess, yun ay tunay na pagmamahal. Yun daw ay tunay na pagmamahal. Wagas na klase ng pagmamahal. Na kahit masakit, pinilit pa rin. Pero nagpaubaya pa rin. Hanggang sa nagtagpuan niya yung tamang tao para sa kanya na walang sabit. Wala siyang kapalit. At walang kahati. So recently daw, kamamatay lang ni Eddie. So condolences to our secret file sender at sa kanyang family. I mean sa family ni Eddie. Kumbaga, ang masasabi ko lang naman dito, natapos ang lahat ng maayos. So pakinggan na natin yung mga kabisyo natin nag-share na kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si George Gon Baladitan. Ito yung unang part ng story na comment niya. Sige. Hello DJ Rocky, good afternoon. Good afternoon. Para lang po kay Ate Princess. Alam naman po natin lahat, ang kabit is mali. Maling-mali talaga, kahit sabihin mo pang kabit na may class ka, mali pa rin yun. Base sa kwento mo na ko kanina, nakikita mo, kumakain sila ng family niya, magkasama. Alam ko nasasaktan ka, tapos nagiging immature ka minsan. Ako sa'yo, itigil mo na yung pagiging kabit mo kasi hindi mo naman kasi deserve yan. Tapos mo na yung pag-aaral mo kasi naniniwala pa rin ako na makakahanap ka rin ng totoong lalaking magmamahal sa'yo. Biniti mo pa kami sa kwento mo And sana may masmasan ka na itigil mo na yung pagiging kabit mo kasi mahirap na yung relasyon nyo nakatago, di ba? Dapat proud ka. Kung mahal mo yung tao, proud ka. Ipangalandakan ka, di ba? And para sa akin, mali talaga maging kabit. Kahit sabihin mo pang may class ka. God bless you. Thank you, DJ Rocky. I love you. Thank you so much, George Gon Baladitan. Maling-mali ang maging kabit kahit na sabihin mong may class ka. Kasi kahit kailan na makasira ng pamilya ay hindi tama. At hindi ginagawa ng taong merong class. Anyway, eto naman ang sabi ni Darwin Russell. Kahit sa ang anggulo tingnan, kabit at kabit, may class man o wala, walang edukadong tao ang pagpatol sa pamilyadong tao or sa may pamilyadong tao. At lastly, ang tunay na princess may respeto at sa sarili at may dignidad. Anyway, eto pa sabi ni Jomar Palulim. Kahit sino magagalit kung malaman na isa kang kabit. Ngayon, pinalaya mo na, tama lang yun dahil meron ka naman talagang makakasama sa buhay na walang sabit. Eto pa sabi ni Charles Sancho.
Buti sender, tinigil mo na yan. Kasi kung nanatili ka, sparring na yan. Ay, may boxing ang magaganap. Eto pa sabi ni atin Neneng B, nakakatouch pala ang story mo, sender, pero hindi ibig sabihin nun lahat magiging katulad mo. Iba-iba pa rin ang kwento ng bawat tao sa pagkabet. Meron din kasing kailangan lang kaya mahal. Sa totoo lang, kung meron mang matatawag na may class, yun ay ang misis ni Eddie dahil sa kabila ng panloloko nyo, sa kanya ay natanggap niya si Eddie at nagpatawad pa siya sa inyo. Maraming matututunan, panigurado lahat ng nakinig sa story mo. Good luck sa new chapter ng buhay mo. From Neneng B. Eto pa sabi ni BJ Omampas, kala ko tapos na kanina dun sa part 1. Eto, buti na lang at hindi naging malala yung magkaalaman sa lihim ninyong relasyon. Buti na lang ay ganun lang ang nangyaring komprontasyon. Pagbutihin mo ng pananaw mo sa buhay. Sana hindi matulad ang relasyon ninyo ng asawa mo ngayon sa ginawa mo dati. Pag nagkataon, saklap nun. And buti na lang sa sender natin, hindi siya nahawaan ng COVID nung hinalikan niya si Eddie. Well, pag-ibig nga naman, minsan talaga ay hindi pala, madalas pala, nabubulag tayo sa katotohanan at realidad. Dahil kung walang ganitong pangyayari, wala ring secret file. Wala rin talagang perpekto sa mundo. From BJ Omampas. True naman na walang perpekto sa mundo, pero hindi porke walang perpekto, yun na ang susi natin at keycard natin. O di kaya naman isang validasyon yun para gawin natin ang mga kamalian sa buhay. Sabi ni Jenny Cardaniel, ang advice ko sa sender, kung mahal mo talaga yung tao, o kahit mahal mo yung tao, pag hindi talaga pwede, hindi pwede, lalong-lalo na kung may pamilya yung tao. Dahil hindi deserve ng katulad mo ang maging kabit. Kahit bata ka pa, wag mong sayangin ang panahon mo para makita mo na ang taong para sa'yo. Babae ka rin, mararamdaman mo rin yung sakit pag ganyan ang ginawa sa'yo ng asawa mo. Hi kay Buds Gazella. Hi din kay Chris Chung, John Rick Sulte. Hello din kay Angela Pepito. Ang dami pang nag-comment sa acting secret file for this afternoon. At yung mga nagko-comment dyan, buti na lang, natauhan ka na. Meron pa rin talagang pagkakataon na pwede kang magsabi ng goodbye sa taong mahal na mahal mo. Meron pa rin talagang pagkakataon. Habang humihinga ka pa, may pagkakataon pa. Bago pa maging grabe yung sitwasyon. Sa akin lang naman, nagpapasalamat ako kasi nag-share ka ng ganitong klaseng story. Kasi kung hindi dahil sa pag-share nyo ng ganito, wala akong magiging programa, di ba? The more controversial, the better. Kasi eto nga yung pinag-uusapan natin mga secret, di ba? Pero alam mo yun, hindi porke inere ko to, ibig sabihin, gusto ko maging ganito lahat ng mga taong nakikinig ngayon na, okay lang pala maging kabet. Hindi po ako, hindi po ako encourager, Hindi po ako tolerator ng mga ganitong klaseng gawain. Actually, pinakaayaw ko nga yung gawin sa akin yan Kasi nga, nangyari na yan. Charot! Alam ko yung pakiramdam na maging isang legal. Alam mo yun? Yung ikaw yung jowa, tapos biglang meron palang kabet. Yung ganon. It's a nightmare. It's traumatic. Panahon yung bibilangin para makarecover sa ganun. Yung iba, ang ginagawa, hinayaan na lang. Pinipili na lang yung battles nila. Pero imagine, kung walang papatol, wala sanang masisirang pamilya. Sana kapag alam na meron ng mister, kapag meron ng misis, kapag alam na kasal na, pamilyadong tao, o kahit nga alam na may jowa na, sana hindi na pinapatulan. Kahit papalay ang lumalapit, wag na sanang patulan. O kahit sabihin natin na, wala palay ang lumapit Ay, hindi. Nilapitan kasi ako Alam mo yon, it takes two to tango. Sana mas mangibabaw yung respeto sa sarili.
yung pagmamahal sa sarili, na wag nang mapunta sa isang magulong sitwasyon. Pero kung palaban ka talaga, no? Tsaka gusto mong mapunta sa ganong sitwasyon, I think go, kasi gusto mo ng thrill sa buhay, gusto mo ng adventure, then yeah, go ahead, kumabit ka ng kumabit. Maghanap ka ng kabit, yung mga ganon. But if you want a peaceful life, and a kind of life na tunay na masaya, gumawa ka ng tama. Kahit minsan mahirap siyang gawin. Legit yun na kung ano pa yung tama, madalas yun ang mahirap gawin. At kung ano yung mali, yun yung masarap gawin, madaling gawin, pero nakakasira ng buhay. And all you need to do is to make a choice. So again, I'm not tolerating kung ano man yung ginawa ng ating secret file sender, pero sana makapaghatid siya ng inspirasyon sa mga taong naiipit sa ganong klaseng sitwasyon na hindi pa huli ang lahat. Kung nandito ka sa sitwasyon na ito, na hindi ikaw yung legal na asawa, hindi ikaw yung priority, yung tinatago ka, yung wala kang sariling oras, or may oras ka lang, tapos kapag may nakakita, kailangan kunwari hindi kayo magkakilala, o kaya ipapakilala ka na ibang tao. Alam mo yun? Ay, hindi, pinsan ko nga pala. Kasintahan, sa totoo lang. Yung mga ganon. Kung hindi ka kayang ipagmalaki, tigil-tigilan na yan. Pero kung feeling mo deserve mo yan, di go for it! There is still time. Ang kailangan lang again gawin ay magdesisyon. Mahirap umalis, mahirap bumitaw, pero kakayanin. Basta balikan mo lang yung pinaka-goal at gusto mong mangyari sa buhay mo. If you wanna live a happy and peaceful life, make the right decision. Pag may sabit, huwag nang kumapit. Pag nagkabistuhan na, humingi ng sorry kay misis. At huwag nang umepal at umakto as if ikaw ang legal. Yun lang. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me. Raketera@gmail.com. I gotta say GTG as in got to go. Susunod na po ang programang EDSA Rap at kasama sina Diego at Tanghenyo. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. Bukas po, sama-sama tayo Pilipino para sa pagbabago. Dito lang yan sa Manila Broadcasting Company. Abangan niyo po yan bukas. Save the date, Feb 6. May i-reveal kami na mas malupit pa sa Secret File. You're listening here sa 90.7 Love Radio. This is Princess Secret File. Sasakyan si